Sa bawat panalangin sa natin, ang giliw namin pumanaw sa piling ng buo at waiting. Ang giliw namin Pumanaw sa buhay nito, sa pagkabayan, at panalagin siyang buhay sa pag-ibig. Langalang sa bawat pag-ibig, ito ang sa ating pagkakulang, at upang kasal ng kanyang-kanyang. Wala din naman. Paalam sa iyo, paalam kapag sa Dito
panganay na anak ng yumaong si Ron. Ako po, bilang isang anak, kilala ko po ang papa ko na matulungin, mapagbigay. Nung kasalukuyang pumapasok po kami, magkapatid, at malakas pa siya. May kakayahan pang kumita. Naitataguyod niya kami, magkapatid na tao po ang papa ko. Ito nga po pala yung mensahe ko po sa napamayapa ko pong ama. Hindi ko po alam kung maririnig niya po o hindi na. Hi Papa, hindi ka na mahihirapan pa. Sayang nga lang at hindi tayo nagkausap bago ka nawala. Hindi ko nga hindi ko nga matandaan na kung kailan kita nakausap. Ang hirap po pala kapag nasa abroad ang anak. Tapos, hindi ko alam kung okay ka ba dyan sa Pinas. Sa tatlong taon kong kontrata dito sa Taiwan, hindi ko po alam, Papa, kung maaabutan pa ba kita na buhay kung matapos ko man itong kontrata ko na ito. Pasensya ka na, Papa, kung nag-iisip ako ng ganyan sa'yo. Kasi nga, alam mo naman ang sitwasyon mo palagi. Palagi kong pinagdadasal sa abroad na nasa maayos kang kalagayan diyan sa Pinas. At ito nga, Papa, ang sitwasyon na hindi inaasahan. Ito na, nawala ka na. Nakakailang months pa lang ako dito sa Taiwan. Nang iwan ka na. Alam mo ba, Papa? Alam ko po. Alam ko naman, ngayong paparating na birthday mo, ipaparanas ko sa'yo na ibigay lahat ng hindi mo na naabutan. Pasensya na, Papa. Hindi ko na ibigay lahat ng needs mo agad noon. Huwag kang mag-alala, Papa. Si Clarence, hindi namin pababayaan ni Mama. Alam po namin na mahal mo po si Clarence, Papa. At sisikapin ko po magtrabaho sa ibang bansa para mapaaral si Clarence. At kung iniisip mo man na may galit o tampo ako sa'yo, Papa, wala akong galit o tampo sa'yo. Oo, noon inaamin ko, meron. Pero ngayon wala na. At Papa, yung bahay po pala, ipapaayos ko po yun. Papa, hindi ko man nasasabi o napaparamdam na mahal kita, pero mahal na mahal po kita. Wala naman pong anak na hindi mahal ang magulang, di ba? Gabayan mo po kami ni Clarence, Papa, ha? Masakit bilang anak ang mawalan ng isang ama. Pahinga ka na po dyan. Huwag mo akong tatakutin, Papa. At mahal na mahal po kita namin ni Clarence. At nais ko naman pong magpasalamat sa lahat ng nakiramay at taos-pusong nagpapasalamat sa mga kapatid po ng aking ama na may mabubuting puso sa pagbibigay nila pinansyal at suporta. Alam ko pong mahal na mahal niyo po si Papa. Nagpapasalamat din po ako sa aking lolo, lola, inay, tatay. Sa kabila ng katandaan po nila ay di po sila sumuko sa pag-aasikaso po sa aking Papa. Sa aking kapatid na si Clarence, na siya laging kasama, laging katabi ng aming Papa, na siyang umaalalay sa amin pong at sa amin pong kamag-anak, pinsan, mga pamangkin ni Papa. Kami po ay taos-puso pong nagpapasalamat sa mga tulong at naitulong niyo po. At kay Tito Roger, Tita Dulce, salamat po sa tulong niyo din po na kayong tulong abala sa pag-aasikaso sa papet po ni Papa. Na kayo po ang naglakad sa lahat ng mga kailangan na ipasa at maiayos po ito. Maraming salamat din po kay Tito Buddy, sa asawa po ni Tito Weng, na kapatid po ng Papa po namin, sa todong suporta habang nakaburol po si Papa. At higit po sa lahat ay kay Tita Pel.
Walang hanggang pasasalamat ko po sa inyo, Tita Pel, na kayo po ang siyang lagi kasama ni Papa. Simula nung nagkasakit siya hanggang siya'y kumabilang buhay. Super thankful po ako sa inyo kahit na po si Papa ay naputulan ng isang binti. Hindi niyo po siya pinabayaan at iniwan. Kulang po ang salitang salamat sa mga naitulong niyo po sa amin at lalo na po sa Papa namin at sa amin pong buong pamilya. At nagpapasalamat din po ako sa pamilya at kamag-anak po ni Mama na dumating at nakiramay po. At higit po sa lahat, ipinapabatid po ni Mama ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat na nakipagdalamhati po. Ayun lamang po. Inyong lahat. Isang taus-pusong pasasalamat po sa lahat ng nakiramay sa aming buong pamilya sa panahon ng aming pagdadalamhati. Salamat kay Ate Fel na siyang kasama at nag-alaga kay Kuya Rolly sa panahon na siya po ay may karamdaman na hindi niya po iniwan hanggang sa huli ng kanyang buhay. Naging mabuting anak po at mapagmahal na kapatid at mapagmahal na ama sa kanyang mga anak si Kuya Rolly. Bago po siya binawian ng buhay, kausap ko pa po siya nung nasa hospital siya. At nang kinamusta ko nga po siya, ang sabi niya sa akin, nahihirapan nga ako magsalita. Sabi ko pa nga po sa kanya, pray lang tayo, lakasan mo ang loob mo, at lalakas ka at gagaling ka pa. Yung mga oras na yon, maya't maya po ang tawag niya sa akin. At yung huli nga po niya sinabi, at sinabi niya paano yung babayaran natin sa ospital, paano yung gastos natin sa ospital, paano yung ipangbabayad natin sa ospital, sabi niya. Sabi nga po namin mag-asawa, Kuya, huwag mo nang alalahanin yung pambayad mo sa ospital at ang pera naman ay nagagawa ng paraan. Mahalaga magpagaling ka at magpalakas nang makauwi ka na. Pero yun nga po, sadyang hanggang doon na lang po ang buhay na ipinahiram sa kanya ng ating Panginoong may kapal. Kaya makakalungkot man pong isipin at ang hirap pong tanggapin ang nangyari. Lalo pat alam natin na hindi na po natin siya makakasama kailanman. Alam ko po, masaya ka na sa piling ng Panginoon Diyos. Wala ka ng sakit na mararamdaman. Mananatili ang iyong mga alala dito sa puso ko. Paalam, Kuya. We will miss you and we love you forever.